Morning mga ka-venture! Muli, meron na ulit tayong biyahe at pumasyal tayo ngayon sa Bolinao, Pangasinan. At ang pinuntahan natin ay ito po. Nasa likod ko ngayon ang Punta Riviera Beach Resort. So ngayon magkakaroon po tayo ng walk tour para makita nyo kung ano yung mga views at mga iba pang papasyalan sa loob, sa mga amenities din nila. So mga guys, mga ka-venture, tara na!
Ito ang breakfast namin today. Ayan. Ayun, yun ba si ate? Ayan. Ay, kadawasan. May mga breakfast pa. Morning! Ayan, breakfast namin. Isang cup ng rice, isang egg, ito, langgit, and hotdog. Ayan. So, kain tayo mga guys. Mga ka-venture, kain tayo. Una po kayo. Yan, may libre kaming kape. Ito, yan. Libreng kape. Yan, punong kaya ito. Marami-raming tubig yan. Marami. Hindi pa kumulo. Yan, dire-diretso yan. Naka-keep warm siya eh. Sakto lang. Hello mga ka-venture. Yan, pang third day namin ngayon. Yan ang breakfast namin. Yan, may nabago eh. Ayan no. Ano ang nabago? Noong unang araw namin sa pangalawa, parehas lang. Tapos ngayon, may danggit pa rin. Yung kamatis, ang dami kong kamatis kasi binigay sa akin ng anak ko. Sa ibang mga bata, ayaw ng kamatis. Ito, nadagdag. Ay, nadagdag tuloy. Ito na bago. Yan. Longganisa nila dito sa Bolinao. Ganyang kaliit. Yan ko palang titikman niya kung ano lasa niyan eh. Tapos, ang kanin nila ngayon, parang half lang. Hindi na ganito kataas kahapon na. Na iba. Okay. Mga ka-venture, kain tayo. Yan. Yan yung tsura niya. Ngayon, tignan natin kung ano lasa. Buwatahin ko yung santo. Wow, laki. Yan. Kain tayo mga ka-venture. Ay, picture lang kita, Gwen. Picture lang kita, Gwen. Hawak yan. Okay siya. Hindi siya maalat. Tapos, ano siya? Medyo dry. Siguro, dito talaga siguro pagkakaluto. May konting anghang. Namangit ko kanina. Parang meron siyang ano, paminta. Okay. Pamirit ulit. Mamaya na ulit tayo. Ay, busog. Ay, busog. Parang binagyo na naman. Said. Ngayon, mga ka-venture, alam ko na kung bakit meron tong stick. Ito. Panting nga pala ito. Pagka kumain ka nito, siyempre karne yan. Kakaroon ng singit-singit. Mga ngipin natin. Panting ha. Sakto. Ayun. Natin ha. Panting ha. Yun pala yun. Mga ka-venture. Asa tayo sa Punta, Riviera. So ngayon, uwi na tayo. Ay, mga kasamahan ko, ayan, nakahanda na sila lahat. Bababay na tayo sa Punta Riviera. Okay, tayo sa pwesto natin. Ay! So, mga ka-venture, sa next biyahe na naman ulit ha. Punta muna naman kami ngayon sa